Ano ga mga kametal, Pinoy welder mula din sa Quebec, Canada, Tatak Mindoro. Proud mang yan. Maligaya, manigo, masayang bagong taon po sa lahat ng ating mga viewers all around the world. Alam nyo ga, napakaganda ng pasok sa aming mag-anak ng 2023 dahil kamakailan lamang ay na-approve na yung aming CSQ or yung tinatawag na Certificate de Selection de Quebec or Quebec Certificate of Selection na nangangahulugan na kami ay napili na ng Government of Quebec para mag-apply ng permanent residence. Para sa inyong kalaman, ito ay una sa dalawang steps para ma-PR tayo dito sa Quebec, Canada. Number 1 is selection by the province na nalagpasan na namin at yung pangalawa naman ay admission by federal na siya naman naming sunod na gagawin. At sa videong ito ay ibabahagi ko sa inyo na mga nasa Quebec na o yung mga nagbabalak pa lamang na mga temporary foreign workers o kaya naman ay international students na siguro ay naguguluhan doon sa proseso o hindi alam kung saan mag-uumpisa. Yung dalawang paraan kung paano magkaroon ng CSQ at kung alin ba sa dalawang ito yung ginamit ko para magkaroon nito. Gusto ko na maging aware kayo sa information na ito kasi gusto ko na mapadali yung pagiging PR nyo dito sa Quebec. Hindi katulad noon kami na wala talaga kaming idea sa process ng PR dito sa Quebec. So by watching this video, malaki ang matitipid nyo na oras sa pagre-research pa lamang ng mga proseso. So be sure na panoorin nyo yung video hanggang sa huli. First, meron tayong tinatawag na RSWP or yung Regular Skilled Worker Program. And second, meron tayong PEQ or Programme de l'Expérience Québécoise or yung Quebec Experience Program. Pareho silang online application through ARIMA website. Unahin natin yung RSWP or yung Regular Skilled Worker Program. Ito ay pwede sa mga skilled foreign workers na nasa Quebec na at yung mga nagbabalak pa lamang na mag-migrate dito sa Quebec, Canada. Meaning kahit nasaan man kayo ay pwede kayong mag-apply dito kahit nandiyan pa kayo sa Pilipinas. Paano bang proseso ng RSWP? Basically, it will start by creating an online profile through ARIMA website. So para lang tayong nagagawa ng Facebook profile, RSWP is a pointing system. Saan nila kinukuha yung mga points na yon? Meron silang tinatawag na selection grid for Regular Skilled Workers Program na downloadable online doon sa website ng ARIMA. At nandito din yon sa video description. At sa online profile nyo, bibigyan ng puntos ang mga aplikante according to certain criteria. At ilan sa mga criteria na ito ang mga sumusunod. First is level of education. Siyempre, pag mas mataas ang pinag-aralan mo, mas mataas yung points mo. Second is yung length o haba ng work experience. Siyempre, kapag mas mahaba yung work experience mo, mas mataas yung points mo. Pangatlo is yung edad. 18 to 35 years old will get the highest points at kapag 45 years old ka na, 0 na yung points mo. Pang-apat is yung level of language proficiency. Kabayan, nasa Quebec ka, French lang ba talaga yung pwede dyan? Hindi po. Not necessarily. Kung mataas na po yung points natin, maaari na hindi na nila tayo required na kumuha ng mga language test like IELTS o yung mga French exam. Meron ako kakilala na hindi na siya nag-IELTS or any language test like French exam kasi nga mataas na yung points na nakuha niya. So French exam is not necessary, pero kung magaling ka naman sa French at gusto mong mag-exam, dagdag points din yon. At kung halimbawa ay kulang ka sa points, pwede dito tayo sa language proficiency kumuha ng mga points. Panglima is yung connection sa Quebec. Kung may mga kamag-anak tayo sa Quebec, like mga tiyo, tita, mga pamangkin, ayan, may additional points din po yan. At kasama din diyang bibigyan ng points yung spouse natin. Ganun din, parehas din yung level of experience niya, yung level of education niya, kung may mga language proficiency exam siyang tinake, etc. etc. Pang-anim is yung validated job offer. Again, this is not required but kung meron ka nito, mas maganda. Ito naman ay manggagaling doon sa employer mo. Sila yung magpo-provide nito para sa'yo. At depende din ito doon sa location ng trabaho mo na nakalagay doon sa job offer mo. At panghuli ay yung mga anak mo. Kung yung mga anak mo ay 12 years old pababa, mas malaki
yung ibibigay nilang points sa'yo. So once na mai-input na natin yung mga impormasyon na yon, pwede na nating isubmit yon at yun ang step 1 na tinatawag na expression of interest. At doon ay bibigyan kayo ng points according sa selection grid points. At doon ay irarank nila ang mga aplikante base sa points na nakalap nila, syempre from the highest to the lowest points. So pataasan ang points dito. Tapos pag pumasok tayo sa ranking, makaka-receive tayo nung tinatawag na ITA or yung invitation to apply. Please take note na ang expression of interest ay kailangan nating matapos within 90 days or else ay madidelete siya automatically dun sa profile mo. After submission, ito ay valid for 12 months. Kung after 12 months ay hindi ka pa nakaka-receive ng invitation to apply, madidelete automatically yung ating expression of interest. Kaya importante na i-check mo siya bago siya ma-expire. Another thing to note is may limit ang i-issuehan ng CSQ na isineset ang Quebec every year. Halimbawa, this year, 10,000 lamang yung nakaset nila na i-issuehan ng CSQ. Kapag na-reach na nila yung limit na yon, sa sunod na taon ka na mapapasama na pool of applicants. So meron na tayong expression of interest, naka-receive na tayo ng invitation to apply, at yung number 2 naman ay yung CSQ application. And then number 4, mag-iintay na tayo ng CSQ approval. At pag may CSQ na tayo, pwede na tayo mag-apply sa federal level. Kailan ba tayo pwedeng mag-apply sa program na ito? As soon na makalan tayo sa Quebec, pwede na kaagad nating umpisahan yung application natin. Kasi meron tayong self-evaluation tools wherein pwede nating i-check yung points na maaari nating makuha without creating an online profile dun sa Arima website. So nandyan din yon sa video description, i-check nyo na lang. So after doing that, ay malalaman nyo kung pasok ba yung points nyo o kulang pa. So pag pasok na yung points nyo, gawa na kaagad kayo ng Arima profile sa Arima website. Kung kulang pa naman, asikasuhin nyo muna yung mga criteria na pwedeng magbigay sa inyo ng additional points. Kasi maaaring yung edad nyo, 0 points na kasi 45 na kayo. In that case, sa mga language proficiency exam tayo, pwede kumuha ng mga additional points like IELTS at yung mga French exam. O kaya naman, hingi kayo ng validated job offer sa inyong employer. Pwede din na maghintay muna kayo ng halimbawa 1 taon kasi may points din yung tagal ng stay mo sa Quebec. Mas mahaba ang stay, mas mataas syempre ang points. Pero kung bata ka pa naman tapos yung spouse mo ay maganda din yung educational background tapos mahaba yung experience, ay naku, wag niyo na sayangin yung panahon nyo kasi pasok na kagad kayo niyan at mataas yung chance nyo na imbitahan kayo para mag-apply ng permanent residence at mataas yung chance nyo na magkaroon ng CSQ. So I recommend na umpisahan nyo na kaagad yung application na ito as soon na mag-land kayo sa Quebec. Ako kung nalaman ko agad to nung una, ay nako, sana ngayon PR na din kaagad ako. So maswerte kayo yung mga nanonood. Nalaman nyo kaagad yung mga impormasyon na kailangan nyong gawin. So, dako naman tayo doon sa PEQ or yung Programme de l'Expérience Québécoise or yung Quebec Experience Program kung saan nakuha ko yung aking CSQ. Para kanido ba ang program na ito? Ito ay ideal para doon sa mga magagaling mag-French na nagtatrabaho na o nakapagtrabaho na sa province of Quebec. Sabi nila, ang PEQ ay mas priority ng Quebec over RSWP. Siguro dahil sa language, meaning ito ay mas mabilis na iproseso kesa sa RSWP. Requirements. Unang dapat nating malaman ay ang PEQ ay merong 2 stream. Ang una yung PEQ for temporary foreign workers at ang pangalawa naman ay yung PEQ for international students. Hindi natin i-discuss dito yung PEQ for international students kasi hindi naman tayo sa stream na yan nakarating dito sa Quebec. Pero kung kayo isang international student, I recommend na i-follow nyo yung page ni Madam Marjorie Quintos at nakita ko dun sa vlog niya na mas marami siyang alam regarding international students PR process. General requirements. The general requirements are, number 1, we must intend
to live and work in Quebec, to hold a job, have lived in Quebec temporarily with the primary goal of working or studying. Next is kailangan meron tayong advanced intermediate knowledge in oral French, which is level 7 sa atin sa principal applicant at level 4 naman dun sa ating spouse. Next is financial sufficiency. Basically, ito ay isang form na fill upan natin kung saan nakasaad na kaya nating suportahan yung needs ng ating family for the next 3 months. And lastly, the applicants must be at least 18 years old. At meron tayong additional requirements para sa mga temporary foreign workers katulad ko. Una, kailangan nakapagtrabaho na tayo sa Quebec sa mga high skill level position for at least 2 years out of 3 years of experience bago natin isubmit yung application. Pangalawa, hindi accepted yung mga part-time jobs. At pangatlo, kailangan ay currently employed tayo full-time dun sa mga managerial positions, mga professionals like for example mga engineers, and as skilled workers kapag isinabmit na natin yung ating application. Ang mas maganda dito, walang quota ang PEQ sa mga temporary foreign workers at mga international students. Alin nga ba ang mas mabilis at mas magandang applyan sa dalawa? Sabi sa website nila, ang application ng CSQ under PEQ ay pwede mong matanggap yung CSQ mo within 6 months, wherein in my case ay umabot ng 7 months. Pero ang requirements naman, kailangang naka 3 years ka na dito sa Quebec. And take note na kailangan mong maka at least level 7 sa oral French at level 4 naman yung spouse mo, na with my humble opinion ay hindi mo marireach kung wala kang dedication para matuto ng salitang French. Yung RSWP naman ay pwede mo na kaagad siyang umpisahan pagkadating mo dito sa Quebec. So meron ako kakilala, halos kasabayan ko din lang dumating 2019 at RSWP yung in-applyan niya. So 2020, nag-umpisa daw siyang mag-apply nung kanyang arima. And then May 2021 daw ay nakapag-pass siya ng PR application. Then nito lang huling July 2022 ay na-approve yung kanyang PR. So sa computation ko, mula nung magpasa siya ng PR application, wala pang 2 years ay na-approve na yung kanyang PR. So para sa akin, mas maganda yung RSWP. Kaya lang, dapat nating tandaan na once na magkaroon na tayo ng CSQ dito sa Quebec, hindi na tayo pwedeng mag-apply ng ibang PR pathway sa ibang province. Kasi sabi ng agency sa akin, once na may CSQ ka na-inform na ng Quebec ang federal na ikaw ay selected dito sa province of Quebec. So kapag nag-apply ka sa ibang province, malaki ang chance na mare-refuse yung application mo at lalong mas tatagal yung PR application mo. Ganun din dito sa Quebec. Sino bang nag-asikaso nung CSQ namin? Pinasikaso ko po yon dito sa agency namin sa Quebec, yung Solution Recruitment International. Although pwede din naman tayong mag-DIY, kaya lang syempre bawas stress, syempre iwas mali na din sa mga pagpapasa ng papers, kaya ipinasikaso ko na lang siya doon sa agency namin. At syempre may bayad yon, may processing fee. So ayan, dyan na muna natin tinatapos yung ating video at sana ay may natutunan naman kayo kahit papano, lalo na dun sa mga kararating pa lang dito sa Quebec na hindi alam kung saan mag-uumpisa ng pagpaprocess ng kanilang PR. Maraming salamat po mga kametal and see you in the next video. Bye bye!